Tututukan umano ni Ako Bicol Party List 3rd nominee Attorney John Shan ang renewable energy policy sakaling mabigyan ng pagkakataon ng partido ng 3 congressional seats ngayong 2025 elections. Nitong Biyernes, April 11, binisita ni Shan ang lalawigan ng Masbate. Doon ay kanyang inihayag ang kanyang intensyong palakasin ang renewable energy at magtayo ng generation companies. Aniya, layunin niyang mabigyan ng malinis at sapat na supply ng kuryente lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Pagdidiin niya, hindi pa rin sapat ang mga umiiral na batas patungkol sa renewable energy. Kaya nais niyang gumawa ng panibagong bill na mas magpapalakas pa rito. Sa ngayon, meron po tayong Renewable Energy Act of 2008 kung saan na-incentivize po in a general sense yung pagpapatayo ng mga malilinis na kuryente. Ay, yung mga generation plant na gumagawa ng malilinis na kuryente. Pero para sa akin kasi, kahit merong issuance yung mga DOE, yung ERC po, para suportahan yung mga ganitong projects, ay hindi pa rin sapat yung mga existing laws and regulations and issuances para po mapalakas po lalo yung presence at saka yung pagpapagawa ng mga renewable energy generation companies. So para sa akin po, magandang pag-aralan pa yung mga existing policies at saka kung paano po mas maipaparating po sa mga malalayong lugar itong mga projects po for renewable energy. Dagdag pa niya kung papalarin, mas malaki ang tsansang mabigyan ng kasagutan ng mga kinakaharap na problema ng kanilang mga kababayan kung 3 silang magiging kinatawan ng mga Bicolano. Ako Bicol has recognized the need for regional representation of the whole Bicol region. Kaya po siya naging party list din naman. Doon po natin masisigurado na the interests of the region will be represented in the national level. So dahil po meron tayong representatives from Ako Bicol who sit in the Congress, then doon po natin masisigurado na yung mga pangangailangan po ng mga kababayan natin sa Bicol ay also transparent and also brought to the attention of the national level. Kasama rin sa mga bumisita sa lalawigan si Ako Bicol Party List 2nd nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. at Bam Aquino na muling tumatakbo bilang senador. Dakula man ang sakuyang kaubahan dahil yawan si Attorney John Shan na konsey na katabang sa pag-ikot sa bilog na Rayon Bicol and minsan nagko-concentrate man sa duman sa Metro Manila. So this is what we do. We'll try to reach out to Bicolanos. Kasi ang Samuyang constituency is spread in the 6 provinces of the Bicol region. Sa pagserbi sa Kongreso, na kung saan nagamay ka naman sa laoki tulong termino na pagserbi ka duman, pagbalik ka duman, bit-bit na manggiraray. So, mga programa and advocacy na napunan ta 15 years ago. Samantala, matapos ang pagbisita sa Masbate, dumiretso sina Shan at Garbin sa Camarines Sur. Bahagi ang kanilang ginagawang pagbisita sa kanilang pangangampanya para sa halalan sa Mayo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.